521 limandaan dalawampu't isa. Tasamahan ka namin, Mr. Cruz. Pakisama mo kami sa distrito ng Centuria. Hindi tayo mabubuhay ng walang karne. Gagawin namin ang anumang hilingin mo sa amin. Bawat isa sa kanila ay di si Dexter sa isang kisap mata. Ang pag-asam na manirahan sa distrito ng Centuria ay mas kaakit-akit kaysa sa karne. Walang makalaban dito at kasama na doon ang Annie. Nataranta ang sampung Annie. What the hell? Nagsimula kaming makipagayo sa isang kasunduan sa alyansa at nagdala ng daan-daang miyembro sa krusada laban kay Dexter. Ngunit lahat sila ay lumipat ng panig bago magsimula ang laban. Hindi na niya kailangan pang magtaas ng daliri. Ito ba ay isang digmaan laban sa kanya? Hindi, nagre-recruit lang kami ng mga tao para sa kanya. Hindi naman ito delikado dahil nakakahiya ito sa kanila. Sa lahat ng dekani maliban kay Megahead. Kami ay ganap na estranghero. At wala akong away sa sino man sa inyo. Tama ba? Tanong ni Dexter habang nakatulala pa rin sila. Tumango si Apollyon at ilang dekani. Patuloy ni Dexter. Good. Hindi mo ako sinaktan ng katawan sa kabila ng mga nangungunang lalaki sa pakikipaglaban sa akin. Kaya wala akong laban sa'yo lagi kang welcome na sumama sa akin. Siyempre, kung hindi mo nais na gawin ito, maaari mong panatilihin ang iyong posisyon bilang dekanes, at tayo ay mabubuhay ng mapayapa. Tutulungan pa kita kung may problema ka sa hinaharap, na ng mapait ang dekani. katunayan, hindi namin kayo ginawang masama, ngunit kayo ang nagdulot sa amin ng pinsala, na pagpasahan ng aming mga tauhan na sundan ka. Iniwan kaming walang hukbo, panatilihin ang aming posisyon bilang Deccanus. Ano ang silbi ng posisyong Deccanus kung wala na tayong mga nasasakupan? Isa lang ang option nila ngayon, which was to follow Dexter. Bukod, ayon kay Dexter, hindi ito ang pinakamasamang pagpipilian. Bubuti ang kanilang antas ng pamumuhay, at ang karne ay magiging bahagi ng kanilang lingguhang pagkain. Kahit na si Apollyon ay hindi maaaring magpakasawa sa pagkain ng karne minsan sa isang buwan. Ang kanilang buhay ay mababago para sa mas mahusay kung sila ay nakatira sa distrito ng Centuria. Nagkatinginan si na Apollyon at ang Dekani. Natila magbabago ang isip. Nagsimulang magpanik si Megahead. Nawalan siya ng hukbo at mawawalan ng pag-asa kung tatayo ang Dekani kay Dexter. Kung ang iilan sa kanila ay nanatili sa kanya maaari nilang muling itayo ang kanilang mga puwersa at krusada laban kay Dexter. Pakiusap ni Megahead, Deck Annie, huwag kang maniwala sa kalokohan ni Dexter. Hindi siya mananalo laban sa isang centurion at makakarating sa distrito ng Centuria. At saka, taksi ang Diyos nang pumirma kami sa kasunduan sa alyansa. Hindi ka ba natatakot sa karma kung sinira mo ang iyong salita? Ginagapos mo kami, Megahead. Ginagawa namin ito para sa ikabubuti mo. Ito ay katuparan din ng kasunduan sa alyansa. Ani Apollyon. Natarante si Megahead. Ano? Kakampi ka sa kaaway ko. Paano iyon para sa aking kabutihan at pagtupad sa kasunduan sa alyansa? Sabi mo matatalo si Dexter sa isang centurion. Ibig sabihin ay kamatayan. Huwag kang mag-alala. Isiguraduhin nating mangyayari ang tunggalian ni Dexter laban sa isang centurion. At lilipulin siya ng centurion. Hindi ba iyan ay nagbibigay ng iyong hiling? Tinutulungan ka namin sa pamamagitan ng hindi direktang pagtanggal kay Dexter. Tinutulungan ka nyan. No. Tagot ni Apollon. Ako, the asterisk man. Ang talino nila. Nawawalan ako ng salita ngayon. Hindi pinansin ni Apollyon si Megahead at pumunta siya kay Dexter. Ginoo, Cruz, nandito kami para ay pangako ang aming katapatan. Nangangako kami na paprotektahan ka at susundin namin ang lahat ng utos mo ng walang kondisyon. Tige, bahagyang tumango si Dexter. Pinasasalamatan ko ang iyong tiwala. Kabanata 2522 Napansin ni Dexter na halos lahat ng karne ay naubos na. Naiwan na lamang ang mga strap para pag-awayan ng mga tao. Inilabas niya ang isang bote ng porselana na naglalaman ng espiritwal na tubig at inihagis kay Minerva. Umayo ka, Minerva, at ipagpalit ang lahat ng espiritwal na tubig para sa mas maraming karne bilang gantimpala sa kanila. Oo naman, mabilis na sagot ni Minerva na punong-puno na ng luha ang mga mata. Hindi pa rin siya makapaniwala na ang kanyang panginoon isang hindi mapagpanggap na bagong dating, ay naging isang dekinas ng daan-daang subordinate ngayon. Maging si Apollyon ay nagpasakop sa kanya, at siya ay patungo sa pagiging isang centurion. Alam kong hindi ako magkakamali. Mabuti pa, guru, narinig ng mga miyembro ang mga tagubili ni Dexter at, sa kanilang kagalakan, nagsimulang umikot sa kanya sa pagdiriwang. Pinagmasdan ni Megahead ang eksena at tatakas na sana ang buntot sa pagitan ng kanyang mga paa o baka gusto ni Dexter na pagbayaran niya ang kanyang buhay nang makita siya ni Apollyon na sinusubukang makawala. Itapon ko na ba si Megahead para mailabas mo ang galit mo? Kailangang ibaba siya ng isang bingo. Tanong ni Apollyon kay Dexter para makasama siya. Isang pakiramdam ng lubos na kawala ng kakayahan ang bumalot kay Megahead. Hindi siya katapat ni Apollyon. Ang kamatayan ay isang katiyakan kung susundan siya ni Apollyon. Umiling si Dexter, na hindi makapaniwala ang lahat. Pakawalan mo siya, balak niya akong saktan. Pero nabigo siya sa huli. Hindi na kailangang kunin ang kanyang buhay. Pinapasok niya ako noong una akong dumating. Kaya kakalimutan ko na ang nangyari ngayon. Nag-thumbs up sa kanya ang mga miyembro. Nakakamangha, boss. Siya ay nakatadhana na maging isang centurion na may ganoong personalidad. Hindi, kaya niyang panteria si Legates. Si Megahead, na nawala ng pag-asa, ay muling nakakita ng liwanag. Dexter, ipapabayaan mo ba talaga ito? I'm sorry, pero wala akong ekstrang lakas na may eksaya sa iyo. Sagot ni Dexter. So, okay lang ba kung samahan kita? Tanong ni Megahead. As I've said. I welcome anyone to join me. Kwalipikado ka kung tao ka. Tuwang-tuwa si Megahead. Okay. Okay. Tasamahan kita. Tasamahan kita ngayon din. Natuwa ang lahat dahil doon. Samantala, dumating si Minerva sa mansyon ng Chieftain. Nakapikit si Johan sa ilalim ng araw. May mga pagkaing karne na nakalatag sa tabi niya. Bilang Chieftain, alam niya ang pasikot-sikot ng distrito ng Pantoberniem. Para siyang may all seeing eye. Nasaksihan niya ang muntik ng pagpaslang kay Dexter at alam niyang ipinadala ni Dexter si Minerva para makipagpalit ng mas maraming karne. Kaya naghanda na siya ng maaga. Maya-maya ay humakbang si Minerva at malugod na binati. Kamusta? Chief Ten. Binuksan ni Johan ang kanyang mga mata at ngumiti sa kanya. Dapat nandito ka para magpalit ng karne diba? Inihanda ko na sila para sa iyo. Tinulyapan ni Minerva ang karne at tinatayang nasa pagitan ng labing lima at labing anim na libra. Hindi ko masyadong matanggap, Chief Pen. Mayroon lang akong tatlumpong patak ng espiritual na tubig. Mabilis niyang paglilinaw. Pinalis ni Johan ang kanyang pag-aalala. Hindi na kailangan magpalit. Makukuha mo ang lahat ng karne ng walang bayad. Ano? Nagulat si Minerva. Anong ibig mong sabihin? Chief Ten, regalo ko sila sayo. Medyo hindi pa rin kumbinsido si Minerva. Biro ba ito? Ang labing anim na libra ng karne ay nagkakahalaga ng malaki sa lugar na ito. Kahit na ilang daang buhay. Pero binibigay sila ng chieftain kay Dexter ng walang bayad. Ang isang chieftain ay hindi partikular na mayaman. Kailangan pa rin niya ng espiritual na tubig para makabili ng mas maraming karne. Ang karneng ito ay nagkakahalaga ng halos isang taon na sahod. Nagtanong si Minerva, Chief Ten, kailangan mo ba ng pabor mula kay Mr. Cruz? Sa halip na direktang sumagot, sumagot siya, bumalik ka at sabihin kay Mr. Cruz na makipagkita sa akin. May importante akong pag-uusapan sa kanya. Kabanata 2523 Natigilan si Minerva, Chief Pen. Magiging banta ba sa buhay niya ang hiniling mo sa aking deck Nagsumikap si Minerva na humanap ng matibay na puno na maaaring magkanlong sa kanya mula sa hangin at ulan. Hindi niya hahayaang mamatay siya ng ganoon kadali. Ngayon, mas mahalaga pa ang kaligtasan ni Dexter kaysa sa sarili niya. Ang pinuno ay tumingin kay Minerva ng maluwag. Minerva, nag-aalala ka ba sa iyong deck anus? Tumanggaw si Minerva. Hindi naman ito ikinakaila. Bumiti si Johan. Hindi masama. Nagulat ako na marunong kang mag-alala sa iba. Matagal-tagal na rin mula nang makita kong may kaunting sangkatauhan dito. Bago dumating si Dexter, lahat ng tao sa isla ay walang iba kundi walang emosyon na mga hayop. Tila ay nag-aalala lamang tungkol sa kanilang sariling kaligtasan. Pinalambot na ni Dexter ang puso ni Minerva. Baka sakaling mabago niya ang sitwasyon dito. Dagdag pa ni Johan. Huwag kang mag-alala, hindi lamang ito magiging banta sa kanyang buhay. Ngunit ito ay magiging kapaki-pakinabang para sa kanya. Alisin ang karne. Hindi ako kumakain ng karne sa loob ng maraming taon. Gayunpaman, hindi gustong magkaroon ng utang si Minerva kay Johan. Naghiwa siya ng anim na libra ng karne. Nag-iwan ng tatlong patak ng espiritwal na tubig. At tumakas, wala akong utang na loob sa chifte ng anumang pabor. Nakakatakot kung gusto niyang bayaran ni Master ang pabor ng isang buhay. kay ay naglalaro ng patay sa sahig. Ang mga tao sa paligid niya ay nagdiwang sa isang maniacal na paraan. At walang pumapansin sa kanya. Nawasak siya. Pinlano niyang ibagsak si Dexter bago magnakaw ng kanyang espiritwal na tubig para sa isang masarap na pagkain. Ngunit ang mga bagay ay hindi nangyari sa paraang naisip niya. Nagsisimula na siyang mag-isip na sumali sa contubernium ni Dexter. Pero natatakot siya na baka ayaw siyang kunin ni Dexter. Sa totoo lang, ilang beses na niyang sinubukan pero nabigo siyang mag kay Dexter. Napatawad na ni Dexter si Megahead dahil hindi siya direktang inatake ni Megahead. Sa kabilang banda, halos saksakin ni ay si Dexter sa likod ng kanyang ulo gamit ang kanyang punyal. Ang muntik na niyang gawin ay pagpatay. The asterisk man mo, Megahead, niloko mo ako. Hindi ako makapaniwalang sinisira mo ang aking nag-iisang ruta ng pagtakas. Ano ang gagawin ko ngayon? Dapat tumakbo ako. Mas gugustuhin ko pang maging galak kesa pahirapan ako ni Dexter. Kapag iisip na iyon, nagsimulang pumigla si Hawkeye, na nagbabalak na gumapang sa mga palumpong sa gilid. Nang sa wakas ay marating na niya ang mga palumpong. Dalawang pares ng mga paa ang biglang hamarang sa kanya sa pagpasok pa. Tino ito, isang panginginig ang bamalat sa katawan ni Hawkeye. At mabilis niyang inangat ang kanyang ulo. Iyon ay ang magkapatid na Louis. Ang mga mabangis na ng ngisi na ginawa nila ay nagpalubog sa puso ni Hawkeye. Tinatay niya ang kanilang mga magulang. At naghiganti sila sa kanya. Naisip ni Hawkeye kung ano ang susunod na mangyayari sa kanya. Na may bahagyang ngiti. Tinabi ni Yanek. Mr. Hawk. Saan ka pupunta? Pagkatapos. Tinabi ni Yashua. Halika. Mr. Hawk. Tinabi mo sa amin na dadalhin mo kami upang makita ang aming mga magulang. Mangyaring dalhin ang aming mga magulang sa amin ngayon. Sa gayon, inawakan ng dalawa ang isa sa kanyang mga braso at hinaila siya sa isang malayong sulok sa gilid. Nagspasm ang katawan ni kay sa harap ng kamatayan. Sa mahinang boses, nakiusap siya. Please let me go. Please, patawarin mo ako. Magiging alipin mo ako gagawin ko lahat ng hilingin mo sa akin. Mangyaring iligtas ang aking buhay. Gayun pa walang paraan si Yanag at Yashura na magpapakita sa kanya ng awa. Dahil siya ang pumatay sa kanilang ama. Nang makarating sila sa tahimik na sulok, tinanggal ni Yanag ang kanyang sinturon at itinali si Hokai sa puno. I enjoy ang iyong oras, Mr. Hawk, sa sandaling iyon umalingaw sa hangin ang baho ng ihi. Umihi si Hokay sa kanyang pantalon. Tibitawan mo ako. Ibibigay ko sa'yo lahat ng ipon ko. Please, pakawalan mo na lang ako. Smack. Tinampal ni Yashura si Hokay. Pakawalan mo. Bakit hindi mo naisip na pakawalan ang mga magulang ko noon? Ha? Smack. Nagpaulan ng sampal ang magkapatid sa mukha ni Sempre. Siyempre hindi lang iyon ang ginawa nila para parusahan siya. Ipinagpatuloy nila ang paghiwa-hiwain ng kanyang laman at itinulak ang asin at sili sa sugat. Pinutol pa nila ang kanyang mga tainga. Gayunpaman, ang mga bagay na kanilang ginawa ay hindi nakamamatay. Lamang napakasakit, sigurado si Hokay na malapit na siyang pahirapan hanggang mamatay. Kabanata 2524 Nang malapit nang mawala ang lahat ng pag-asa sa kanya. Isang malamig na boses ang naglakbay sa kanyang mga tainga. Yanek, Yashua, tumigil ka. Si Dexter iyon. Matagal nang dumating si Dexter. Ngunit pinili niyang magtago sa gilid at huwag ihayag ang kanyang sarili habang pinahirapan ng magkapatid na Louis si Hawkeye. Nang bahagyang naibsan ang galit ng magkapatid ay lumabas na lamang siya para pigilan sila. Hindi pa maaaring mamatay si Hawkeye dahil kapaki-pakinabang pa rin siya sa buhay. Tasandaling lumitaw si Dexter. Tumigil si Nayanak at Joshua. Nagmakaawa si Hokai, Mr. Cruz. Pakiusap, pigyan mo ako ng mabilis na kamatayan. Lumingon ang magkapatid na Louis kay Dexter at nagtanong. Mr. Cruz, bakit ka na pa rito? Hindi pinansin ni Dexter ang tanong nila at nagtanong. Feel better now. Nagkatinginan ang magkapatid. Hindi ganap. Tumango si Dexter. Sige, umalis ka muna. May sasabihin ako kay Hawkeye. Tiyak na hindi susuwayin ng magkapatid ang utos ni Dexter. Kaya tumalikod sila at umalis. Nagsusumamo pa rin si Hawkeye. Mr. Cruz, pakibilasan mo ako. Hawkeye, gusto mo bang mabuhay o mamatay? Ha? minulat ni Hawkeye ang kanyang mga mata nang lumiwanag ang mga ito. Ginoo, Cruz, eh anong ibig mong sabihin? Inulit ni Dexter, gusto mo bang mabuhay o mamatay? Nanginginig ang boses ni Hawkeye sa kilig na nararamdaman. Ginoo, Cruz, tinasabi mo ba sa akin na may pagkakataon akong mabuhay? Frankly, I have a billion chances to end your life. Pero hindi ko ginawa yun. Alam mo ba kung bakit? Curious na tanong ni Hawkeye. Bakit? Ito ay dahil kapakipakinabang ka pa rin sa akin habang buhay. Ginoo. Cruz. As long as you spare my life. I'll do anything for you. Mabilis na sabi ni Hawkeye. Hayaan mo akong magtanong sa iyo. Totoo bang ilang tao lang ang malayang makapasok at makaalis sa T.S. Island? Ginoo. Cruz. Ang mga sagong tulad ko lang ang may karapatang pumasok at umalis sa isla. At wala pang sampung sugo na tulad ko sa T.S. Island. Ang talagang mayroon tayo ay hindi ang kalayaang pumasok at umalis sa isla. Mayroon lang kaming tatlong pagkakataong umalis sa T.S. Island bawat taon. At pinapayagan lang kaming manatili sa labas ng maximum na tatlong araw. May mga istasyon ng komunikasyon sa labas ng mundo na itinatag ng T.S. Island. At pinapayagan kaming humingi ng tulong sa mga istasyong iyon habang nagtatrabaho sa labas ng isla. Halimbawa, ang mga sertipiko ng pagtatapos na pinausipikado ko para kay Yanak at Joshua ay ginawa sa tulong ng mga istasyong iyon. Isang istasyon ng komunikasyon. Nais kong umalis ka sa isla ngayon at kumuha ng ilang mga disipulo dito. Hindi naman dapat problema sa'yo yun diba? Tanong ni Dexter. Tumagot si Hawkeye. Mayroon akong huling pagkakataon na umalis sa isla ngayong taon. Kaya hindi magiging isyo ang pagdadala ng ilang disipulo rito. Inihilig ni Dexter ang kanyang ulo. Mabuti, mahihirapan akong magdala ng ilang tao sa T.S. Island. Kung gayon, sa pamamagitan nito, nagbigay si Dexter ng impormasyon tungkol sa Soul Wolf, Killer Wolf, at iba pa kay Hawkeye. Matapos kabisaduhin ang mga detalye, Tinunog ka agad ni Hokay ang tala. Ginoo, Cruz, kung maaari, sana ay makilala ako ng mga taong ito sa istasyon ng komunikasyon. Sa ganoong paraan, maibabalik ko sila kaagad pagkatapos kong umalis. Kung hindi, mag-aaksaya pa tayo ng oras. Oo naman, tabihin mo sa akin ang address ng communication station. Agad namang ibinigay sa kanya ni Hokay ang address. Bago umalis si Hawkeye. Nagbabala si Dexter. Okay. Sana maging matalino ka para hindi ako madaya. Kung hindi, tisiguraduhin kong mamamatay ka sa isang kakilakilabot na kamatayan. Sumusumpa si Hokai. Huwag kang mag-alala, Mr. Cruz. Talagang diringin ko ang iyong mga salita at hinding-hindi kita ipagkakanulo. Pumunta ka, pinakamabuting bumalik sa loob ng limang araw lumapit sa akin para sa panlunas pagkatapos ng ikalimang araw. Natarante si Hokai, panunupil. Anong antidote? Nahawahan kita ng isang isinumpang bulating parasito. At makakaapekto lamang ito sa iyo pagkalipas ng limang araw. Kung hindi mo makuha ang antidote makalipas ang limang araw. Sisubog ka at mamamatay. Magmumukha itong kakilakilabot. Kung hindi ka naniniwala sa akin. Maaari mong pindutin ng kaunti ang lugar sa pagitan ng iyong hinlalaki at iyong hintuturo. Ang likod ng iyong ulo ay mararamdaman na parang ito ay lumalawak. At iyon ay isang senyales ng isang isinumpang parasitiko na uod sa iyo. Bumilis ang tibok ng puso ni Hawkeye. F asterisk sick, I was planning to flee once I'm out. Tanging tanga lang ang makikinig sa kanya. Kabanata 2525 pero mukhang minamaliit ko ang demonyong ito. Naisip na niya lahat ng naisip ko at gumawa ng plano para kontrahin ito. Speaking of which, kailan ba siya nakahanap ng oras para mahawan ako ng uod? With a sincere look on his face, Hawkeye said, I don't need any verification. Ikaw ay isang may kakayahang tao. Mr. Cruz, kung sasabihin mo na nahawahan mo ako ng isang isinumpang bulating parasito, Tiyak na ginawa mo iyon ng eksakto. tumango si Dexter. Pumunta ka. Maging mabilis. Naiintindihan. Tagot ni kay bago tumalikod para umalis. Nang makalayo na siya kay Dexter. Napahinto siya at palihim na iniskan ang paligid. Nang matiyak na siya ay nag-iisa. Tinurot ni Hawkeye ang lugar sa pagitan ng kanyang hinlalaki at hintoturo Kaagad. Nadagdagan ang presyon sa likod ng kanyang ulo at isang buzz na tunog ang umalangaw-ngaw sa kanyang isipan. Pakiramdam niya ay parang may gustong sumabog sa kanyang ulo, at ang sakit ay sumasakal. Pagkatapos lamang nabitawan ni Hawkeye ang kanyang kamay mula sa lugar ay tuluyang pa ang sakit. Oh, Diyos ko! Ang puso ni Hawkeye ay kumakabog pa rin ng ligaw sa kanyang dibdib habang siya ay desperadong huminga ng malalim. Lagot ako, bukang habang buhay ko pang pagsilbihan si Dexter. Samantala, pagkaalis ni Hawkeye, tinawagan ni Dexter si Soul Wolf. Ang tawag ay kinuha halos sa sandaling maitatag ang linya. Dexter, tumawag ka na rin sa wakas. Nasaan ka ngayon? Kumusta ang mga bagay sa iyong panig? Imiwan ang iyong mga tauhan upang subibayan ang aking lokasyon ngayon din. Kailangan mong kumuha ng pinakamahusay na espesyalista at gawin ang iyong makakaya upang masubaybayan ang lugar na kinaroroonan ko. Nakuha ko. Naririnig ni Soul Wolf ang urgency sa tono ni Dexter. Kaya dali-dali niyang sinimulan ang pag-aayos. Pagkalipas lamang ng tatlong minuto. Sumagot si Soul Wolf. Dexter. Kumuha ako ng pinakamahusay na espesyalista para sa pagsubaybay at sinimulan ko ng subaybayan ang iyong signal mangyaring manatili sa tawag. Sige, habang lumilipes ang oras, mas lalong nababalisa si Dexter. Umaasa na matuntin nila ang lokasyon ng T.S. Island. Kung magtagumpay sila, magagawa niyang pakilyusan ang North Regiment at may mataas na posibilidad na sirain ang T.S. Island. Takasama ang palad. Ang balitang dinala sa kanya ni Soul Wolf sa lalong madaling panahon ay nagpawalang bisa sa mga planong iyon. Dexter Pasensya na, pero sinabi ng espesyalista na hindi nila mahanap kung nasaan ka. Ano? Umunat ang noo ni Dexter. Kung maipapadala ang signal, bakit hindi mo masubaybayan? Sumagot si Soul Wolf. Tinabi ng espesyalista na ang signal ay nagrurute sa isang dayuhang satellite. Tinabi nila na maaari lamang nilang subaybayan ang satellite at wala nang higit pa. Kakailanganin nating makipagtulungan sa mga dayuhang espesyalista kung gusto nating patuloy na subaybayan. Gayunpaman, hindi lamang malalantad ang iyong lokasyon. Ngunit ang lahat ng mga detalye ng komunikasyon ng North Regiment ay maaaring maarang din ng kabilang partido. Dexter, nasa panganib ka ba ngayon? Kung oo, -o. Pagsusumi ka pa kung makipag sa mga provider ng dayuhang satellite para patuloy na masubaybayan ang signal. Hindi mahalaga kahit na ang signal ng komunikasyon ng North Regiment ay naharang ng isang kaaway na bansa. Takaramihan, kukuha lang kami ng bagong hanay ng mga device sa komunikasyon. Ang magiging kapahamakan ay kung nasa panganib ang Great Marshal. Hindi mo kailangang patuloy na subaybayan. Hindi ito mahalaga, Soul Wolf. Padadalhan kita ng address ngayon. Dalhin ang Killer Wolf, Alfred, Nameless, Tyler, at are sa lugar na iyon. Iyon ang site ng pakikipag-ugnayan ng TSX sa labas ng mundo. Nagpadala ako ng isang tao sa istasyon ng komunikasyon upang kunin ka at dalhin ka sa TS Island. Gayun din, ayusin ang ilang mga lalaki na magbantay sa istasyon ng komunikasyon. Kung makakita sila ng sino man sa hukbo na nakikipag-ugnayan sa istasyon ng komunikasyon. Patayin sila. Ang mga sundalong nakikipag-ugnayan sa istasyon ng komunikasyon ay dapat ng mga nunal na itinanim ng TSX sa hukbo ng Eurasia. Hindi mahalaga ang kanilang pagkamatay. Naiintindihan. Okay. Iyon lang muna. With that, pinabanan ni Dexter ang tawag. Tumingin siya sa mas malalim na bahagi ng T.S. Island at bumantong hininga. Ang T.S. sect ay mas mahirap kaysa sa inaakala niya. Napakahirap para sa kanya na malaman ang lokasyon ni Lacey nang maingat at iligtas siya ng mag-isa. Kailangan niya ng mga may kakayahang katulong. At iyon ang dahilan kung bakit wala siyang pagpipilian kundi hilingin kay Soul Wolf at sa iba pa na lumapit sa kanya. Matapos panatilihin ang kanyang kagamitan sa komunikasyon. Bumalik siya sa kanyang pinanggalingan. Takalagitnaan. Nabangga niya si Nayanak at Yashua. Kabanata 2526. Tilang dalawa ay nag-iipon ng espiritual na tubig. Ngunit nalaman ni Dexter sa isang sulyap na hindi nila tunay na layunin. Mataas na ang araw sa kalangitan. At tiyak na walang espiritual na tubig sa paligid. Kaya naman. Nakita ni Dexter na naghihintay ang magkapatid na magtanong siya tungkol kay Hawkeye. Tasandaling tumahimik si Dexter. Pumayo si na Yanek at Yashura na nakangiti. Ginoo, Cruz, bumalik ka na. Anong ginagawa niyong dalawa dito? Sumagot si Yanek, bueno, nag-iipon kami ng espiritual na tubig. Hindi namin nais na ikaw lamang ang nagsusumikap sa pag-iipon ng espiritual na tubig. Kaya sinubukan naming tumulong. Maliwanag na ang araw ngayon. Alam mong walang espiritual na tubig sa panahong ito. Tumili ang awkward ng ngiti sa labi ni Joshua. Ako, tinong nakakaalam. Baka may mga espiritual na patak ng tubig sa paligid. Tama na yan. Tumigil sa mga bagtong. Gusto mong itanong sa akin kung paano ko nakipagdil kay Hokai? Hindi ba? Agad namang nanlaki ang mga kapatid na halatang kinakabahan. Gayunpaman, tinubukan nilang magmukhang kalma habang sinasabi nila. Huwag mo kaming intindihin, Mr. Cruz. Hindi namin sinusubukang pigilan ka sa pagpunta kahit saan. Ngunit dahil nabanggit mo na ito, maaari naming malaman kung paano mo pinaplanong harapin si Hawkeye. Pagamat si Hawkeye ang pumatay sa aming ama. Hindi namin gagawing mahirap ang mga bagay para sa iyo kung gusto mong panatilihin siya. Pinapanatag sila ni Dexter sa pagsasabing Maging kalmado. Mamamatay siya pagkatapos ng limang araw. Takatonayan. Kapaki-pakinabang siya sa akin. Ngunit para lamang sa limang araw na ito. Pagkalipas ng limang araw, mauubos ang kanyang pakinabang at hindi ko na siya bubuhayin. Dahil doon, nakahinga ng maluwag ang magkapatid na Luis. Salamat dito, Great Marshal. Alika na. Balik na tayo. Pagkatapos ay pumwesto ang magkapatid sa tabi ni Dexter. At bumalik ang tatlo. Sa Ka kanilang pagbabalik, maririnig ang mga bulalas at halakhak. Nagtaka ng malakas si Yashua. Ano ang nangyayari sa base? Bakit biglang naging masigla? Tagot ni Yanek. Ano pa ba? Baka bumalik si Minerva pagkatapos makipagpalitan ng karne. Medyo laman lang. Pero ang mga taong ito ay nababaliw na sa paningin nito. Ang buhay dito ay parang impyerno. At naisip ko na ang paniniwala sa T.S. sect at pagpunta sa T.S. Island ay nangangahulugan ng pamumuhay na parang Diyos. Tino ang nakakaalam na ang lugar na ito ay mas masahol pa sa impyerno. Mas gugustuhin ko pang mamatay kaysa mamuhay ng ganito kahirap. Tinakabahang Neil Ingon, kalahati, ni Joshua si Dexter at tinanong, Ah, Mr. Cruz ilalayo mo kami sa lugar na ito. Tama. Tumango si Dexter bilang pagsang-ayon. Ang Thea sect ay nakagawa ng isang hindi mapapatawad na kasalanan. Tisirain ko ang buong sekta. Ang kanyang pagtiyak ay nagpabuntong hininga ang magkapatid. Tigurado silang dalawa na magtatagumpay si Dexter sa kanyang plano. Pagkatapos ng lahat, ang lalaki ay ang Great Marshal. Ano ang posibleng hindi gawin ng Great Marshal? Hindi nagtagal. Nakarating na sila sa base. Lahat ay nang-aagaw ng karne na parang mga gutom na lobo. Matagal na rin mula nang kumain si Nayanak at Yashua ng anumang karne. Kaya sila rin ay hindi napigil ang sumugod para makakuha din. Nang mga sandaling iyon, naglalakad si Minerva sa labas ng karamihan. Tila may hinahanap. Tinawag siya ni Dexter. Minerva, anong ginagawa mo? Patakbong lumapit si Minerva sa kanya nang makita siya. Ginoo, Cruz, tawakas na hanap na rin kita. oh, inahanap mo ba ako? Inahanap ka ng chief friend. Tinabi niya sa akin na ihatid ang mensahe sa iyo. Ham, nagulat si Dexter doon. Bakit ako hinahanap ng chief friend? Minerva speculated. I'm guessing that the chieftain has a favor to ask you because he tried to give me free meat. Walang libreng tanghal iyan sa mundong ito. Siguradong wala siyang silbi. Bamantong hininga si Dexter. Nag-iisip. Sige. Pupuntahan ko siya. Hindi man siya puntahan ni Johan. Pahanapin siya ni Dexter. Sa sandaling tinitigan ni Dexter ang chieftain. Naramdaman niya ang isang bagay na pamilyar sa lalaki. At ang pakiramdam ng pamilyar na iyon ay nagpapahinga sa kanya. Kabanata 2527 Tinabi sa kanya ng kanyang instincts na hindi kaaway si Johan. Ginoo, Cruz, may maipapangako ka ba sa akin? Tanong ni Minerva, ano ito? Kung ang ipinagagawa sa iyo ng chieftain ay magsasapanganib sa iyong buhay. Kailangan mong tanggihan siya. Okay. H hindi namin kayang mawala ka. Tumango si Dexter. Huwag kang mag-alala. ngayon. Walang sino man sa mundong ito ang nagbabanta sa aking buhay With that, tumalikod na si Dexter para umalis Naabutan siya ni Minerva at idinagdag Mr. Cruz, bakit hindi ako sumama sa iyo? Mas maganda kung may iba ka sa tabi Tinapik ni Dexter ang mga balikat niya Manatili, I swear to you magiging okay ako alam ni Dexter na malaki ang posibilidad na hiniling ng chief na makipagkita sa kanya para pag-usapan ang mga lihim. Sa makatuwid, walang mga tagalabas ay dapat na naruroon. Tige, bulong ni Minerva sa pagkabigo at pag-aalala. Gayunpaman, nang lumayo si Dexter sa kanya, naramdaman niyang may mainit na bagay na tumago sa kanyang puso. Nag-alala si Minerva sa akin kanina lang. Bukhang wala na talagang pag-asa ang mga tao dito. May posibilidad na maging tao ulit sila kung ililigtas ko sila sa lugar na ito. Maya-maya pa ay dumating na si Dexter sa mansyon ng Chief Pen. Pagdating niya, dinidiligan ni Johan ang mga halaman. Natila may lahat ng oras sa mundo. Si Dexter ang unang nagsalita. Nakakagulat na maaari kang magkaroon ng libangan sa isang lugar na tulad nito. Chieftain, hanga ako. Dumingo naman si Johan at binigyan ng maliit ng ngiti si Dexter. Nagbibiro ka siguro, Mr. Cruz. Pumasok na kayo at maupo. Naghanda ako ng masarap na tsaa bilang paghahanda sa iyong pagdating. Pero na, pagkatapos ay inakay ni Johan si Dexter papasok sa kanyang bahay. Simple lang ang bahay pero malinis. Pinuhusan ni Johan si Dexter ng isang tasa ng tsaa. Ngunit sa halip na subukan ito. Tinabi ni Dexter. Chief Bakit mo ako hinahanap? Natigilan sandali si Johan na nasa kalagitnaan ng pagbuhos ng tsaa bago niya ibinaba ang mga kamay. Pagkatapos ay bumangon siya at nagtungo upang isara ang pinto at ang mga bintana. Pagkatapos noon, bumalik siya sa kanyang upuan at bamulong. Mr. Cruz, nasanay ka na ba sa lugar na ito? Nagtataka ang tingin ni Dexter kay Johan. Dapat ko bang sabihin na nasanay na ako? O hindi? Papait na tumawa si Johan. Maaari kang magsalita ng totoo. Mr. Cruz, Uri, sa palagay ko, nako, kung nasanay ka na, then never mind. Paano kung sabihin kung hindi ako sanay? Nag-alinlangan si Johan. Ayos lang. Basta sabihin mo sa akin. I swear hindi ako magsasalita tungkol sa kahit anong pag-uusapan natin ngayon. Noon lang maingat na nasabi ni Johan. Ang ibig kong sabihin ay, kung hindi ka sanay sa lugar na ito, marahil ay maaari mong piliin na umalis. Umalis. Naging seryoso ang ekspresyon ni Dexter. Chief may paraan ka ba para mapaalis ang mga tao sa islang ito? Sa halip na sagutin ang kanyang tanong. Nagtanong si Johan. Mr. Cruz, bakit ka pumunta sa T.S. Island? Naparito ako para maghanap ng tao. Ang asawa ko, malamang nasa islang ito. oh, nagtaas ng kilay si Johan. Nahanap mo na ba ang asawa mo? Umiling si Dexter. Hindi ko pa, natahimik sandali ang chieftain. Kung mahahanap ko ang iyong asawa, aalis ka ba sa isla kasama ang iyong asawa? Walang pag-aalinlangan na tumango si Dexter. Siyempre, Chief Pen. May paraan ka ba para maalis ako sa lugar na ito? Oo, pero kailangan mo muna akong tulungan bago ka umalis. Ano ito? Ay pangako mo sa akin na ilalabas mo ang lahat ng miyembrong iyon sa labas ng distrito. Itinuro ni Dexter ang nagbabagang tingin kay Johan. Bakit? Hindi ka ba natatakot na ang tea ay darating para sa iyo kapag naihatid ko na sila? Napabuntong hininga si Johan. Matanda na ako ngayon. Hindi mahalaga kung mamatay ako. Kung mailigtas ko ang isang grupo ng mga tao bago ako mamatay. Mamamatay ako ng payapa. Huminga ng malalim si Dexter. Bakit mo sila gustong iligtas? Isang maliit na ngiti ang ibinigay ni Johan kay Dexter. Binata, kung tama ang hula ko, Kumugol ka ng oras sa distrito militar sa hilaga ng Eurasia. Tama ba ako? Kabanata 2528. Paano mo nalaman? Tanong ni Dexter. Nararamdaman ko ang aura mo. Dala mo ang hangin ng isang sundalo mula sa hilaga. Ito ay isang kalidad na hindi maaaring masquerade. At saka, ang iyong aura ay napakatindi. Kaya sa palagay ko ay nanatili ka sa distrito militar sa hilaga ng mahabang panahon. Tumango si Dexter. Tama iyan. Kung nararamdaman mo ang hangin ng isang sundalo mula sa north sa akin. Sa palagay ko ay nagsilbi ka rin sa military district sa north bilang isang sundalo. Isang mapait na ngiti si Johan. Ginoo. Cruz. Narinig mo na ba ang Cygnus Room? Napakamot ng ulo si Dexter. Siyempre. Hindi lang Cygnus Room ang narinig ko. Kundi ako rin ang nagtatag nito. Frecklessly speaking, we are considered comrade-in-arms. Sa totoo lang, ako ay mula sa Cygnus Room. At ang Cygnus Room ay isang subsidiary body ng Military District sa North. Oh, nagulat si Dexter. Hindi ko inaasahan na taga-Cygnus Room ka. Ang lahat ng mga sundalo mula sa North ay lubos na tapat sa Great Marshal. Kaya bakit mo ipinagkanulo ang Cygnus Room at sumali sa TSEC noong nakaraan? Bahagyang nagalit si Johan. Ginoo. Cruz. Hindi ka dapat umikot ng kalokohan. Paano mo may uugnay ang isang sundalo mula sa North na tulad ko sa paggawa ng isang pagkakanulo? Oh, kung ganoon. Gusto kong itanong kung bakit ka sumali sa TSEC. Isang mahabang buntong hininga ang pinakawala ni Johan. Mahabang kwento na katunayan. Napansin ng Cygnus Room ang mga palatandaan ng aktibidad ng TSX sa Eurasia ilang taon na ang nakararaan. Gayunpaman, dahil sa sobrang pagiging malihim ni TS, hindi namin nakuha ang maraming impormasyon tungkol sa sekta. Upang makakuha ng mas mahusay na pag-unawa sa TSX at maalis ang mga ito minsan at para sa lahat. Hinatasan ako ng Cygnus Room na pumasok sa sekta upang magsagawa ng investigasyon at makakuha ng ebidensya. Sa huli, ang aking pagsisiyasat ay humantong sa akin hanggang sa T.S. Island. Pagkatapos, napagtanto kong walang paraan para umalis ako sa lugar na ito. At nawalan ako ng paraan para makipag-ugnayan sa punong tanggapan ng Cygnus Room. Pagkatapos noon, wala akong choice kundi ang manatili sa T.S. Island at gugulin ang natitirang bahagi ng aking buhay sa pagpapanggap na isa sa kanilang mga tagasunod. Hindi sinasadya, umakyat ako sa ranggo at naging chieftain ng T.S.E.C. sa lahat ng mga taon na ito. Hindi ako tumigil sa pagsisiyasat kay T.S. Tawakas ay nakahanap na ako ng paraan para lisanin ang T.S. Island kamakailan. Ngunit ang pamamaraan ay masyadong malupit at malupit hindi banggitin na ito ay magdulot ng mabigat na pinsala sa aking katawan. Napakatanda ko na ngayon, kaya hindi ko na makayanan ang mga paghihirap na ito. Tinlano kong sumuko, ngunit ang iyong hitsura ang muling nagdilim sa aking pag-asa. Gusto kong pangunahan mo ang mga mananamba sa labas ng distrito upang lisanin ang impyernong ito. Tinignan ni Dexter si Johan na may malabong ngiti. Bakit ka nagtitiwala sa akin? Hindi ka ba natatakot na ibunyag ko ang sikreto mo kay T.S.? Tugon ni Johan. Wala nang paraan para sa akin. Kaya maaari ko nalang ipagsapalaran ang lahat at ilalagay ko ang lahat ng aking pag-asa sa iyo. Bukod dito, masasabi kong ikaw ay isang taong may karangalan at katarungan. Kaya malamang na hindi ka makakagawa ng anumang bagay na makakasira sa North Regiment. Tandali siyang huminto bago nagpatuloy. Nako, may lung cancer din ako. Kaya wala na akong mahabang buhay. Kung hindi ako magmadali at makahanap ng isang tao na maaaring magdala ng mga mananampalataya na ito at ang impormasyong na kolekta ko mula dito. Natatakot ako na walang pagkakataon para sa akin na gawin ito sa hinaharap. Oh, dapat ingin si Dexter kay Johan. Cancer sa baga. Umanggo si Johan. Casual na hinawakan ni Dexter ang kamay ni Johan. Gustong kunin ang kanyang palso. Nagulat si Johan. Tinubukang bawiin ang kanyang kamay. Tigilan mo yan. Ano ang sinusubukan mong gawin? Manatili pa rin. Tinusuri ko ang palso mo. Sanay ka rin sa gamot. Curious na tanong ni Johan. Siyempre, hindi makapaniwala si Johan. Kung ganoon ang kaso, dapat kang isang doktor ng militar sa North. Taga ng akin. Ang mga doktor ng militar ay hindi kailanman nakikipag-ugnayan sa mga kaaway sa mga labanan sa harapan. At hindi rin nila kailangang matutong protektahan ang kanilang sarili. Gayunpaman, ang iyong galing sa pakikipaglaban ay katanji tangi. May hawak ka bang mahalagang posisyon sa hukbo? Tanging ang mga nakatataas lamang ang bihasa sa parehong medikal at mga kasanayan sa pakikipaglaban. Umalaklak si Dexter sa loob-loob. Ako ang Great Marshal. Siguro kung ituturing mo akong isa sa mga nakatataas sa North. Hindi nagtagal. Natapos na ni Dexter ang pagsuri sa pulso ni Johan. May sakit na kumakalat sa dibdib mo dahil sa akumulasyon ng negative energy sa katawan mo. Talagang nagdurusa ka sa cancer sa baga. Gayun pa man, mayroon pa ring paraan upang gamutin ang iyong kondisyon. Kabanata 253 at 20. Pumagalpak ng tawa si Johan. Pinata, tinagtatawanan mo ba ako? Walang paraan upang gamutin ang cancer. Bukod pa rito, mayroon akong late stage na cancer sa baga. Kaya halos imposible para sa akin na mabuhay pa ng isa o dalawang taon. Marahil kahit ilang buwan pa, nanatiling tahimik si Dexter at inilabas lang ang kanyang amo needle. Pagkatapos, tinabi niya kay Johan. Hige ka, Natigilan si Johan. Anong ibig mong sabihin? Umiga. Gagamutin ko ang sakit mo ngayon. Natigilan si Johan. Tama na. Binata. Ang Cygnus Room ay ang pinaka-advanced na medikal na pasilidad sa Eurasia. Kumuha ako ng ilang kasanayang medikal noong nanatili ako sa Cygnus Room noong nakaraan sa ilalim ng impluensya ng kapaligirang nakatoon sa pangangalagang pangkalusugan doon. Na-diagnose ko na ang aking kondisyon bilang late stage na cancer sa baga. At wala kang magagawa para iligtas ako. Ang iyong walang kabuluhang pagtatangka ay magpapulala lamang sa aking sakit. Nang maramdaman ang pag-aatubili ni Johan na makipagtulungan. Agad siyang itinulak ni Dexter at tinusok siya ng mga pilak na karayom. Anong ginagawa mo? Galit na sigaw ni Johan. Gayun pa man. Basyadong mabilis ang mga galaw ni Dexter dahil sa isang kisap mata ay tapos na niyang ilapat ang lahat ng karayong kay Johan. Taoras na gustong bumangon ni Johan at lumaban. Natapos na ni Dexter ang sesyon ng paggamot gamit ang kanyang ammo needle. Nanlaki ang mata ni Johan at tinitigan si Dexter. Eh anong ginawa mo sa akin? Eh sinabukin mo ba akong saktan? Bukhang nagkamali ako ng paghusga sa iyo. Napangiti si Dexter. Ano ang nararamdaman mo ngayon? Ay, bago matapos ni Johan ang natitirang bahagi ng kanyang pangungusap, naramdaman niya ang pag-aapoy at paninikip sa kanyang dibdib na para bang isang bola ng gas ang kumukulo at umiikot sa loob niya. Sa susunod na segundo, ibinuka niya ang kanyang bibig at iniluwa ang mga subo ng kontaminadong dugo ng hindi mapigilan. Na naglalabas din ng negatibong enerhiya sa kanyang dibdib. The Teproseso. Kasunod nito, naramdaman ni Johan na bumuti ng husto ang kanyang paghinga, at nabawasan na rin ang kanyang kakilakilabot na mga sintomas ng kanser sa baga. Ay ito, masyadong nasasabik si Johan para magbitaw ng kahit anong salita. Talaga bang may luna sa aking kalagayan? So, iniligtas ako ng binatang ito sa halip na saktan ako. Huminga siya ng malalim ng sariwang hangin at napagtanto na hindi lamang bumuti ang pakiramdam niya sa pisikal kundi mas gamaan din ang pakiramdam niya. Gayunpaman, ang ekspresyon ng kanyang mukha ay mabilis na naging malungkot muli kasunod ng panandali ang sandali ng kagalakan. Malaki ang tiwala ni Johan na dumanas siya ng late stage na cancer sa baga. Sa ilalim ng normal na mga pangyayari, hindi dapat magkaroon ng anumang lunas para sa kondisyong iyon. Gayunpaman, Nagawa akong alagaan ng binata na ito pabalik sa kalusugan gamit ang ilang pilak na karayom. Paano niya ako tinatrato gamit ang mga pilak na karayom? At bakit napakabisa ng therapy na ito? Taabot ng kaalaman ni Johan. Ang tanging pamamaraan ng acupuncture na maaaring makamit ang napakalaking resulta ay ammo needle. Ang acupuncture technique na naimbento ng Great Marshall. Ano ang kaugnayan ng binatang ito sa Great Marshall? Inip na inip ni Johan ang mga mata kay Dexter. Isabihin mo sa akin ang totoo. Ginamit mo ba ako ngayon lang ng amo needle? Del? Tabihin sa akin ang tungkol sa iyong relasyon sa Great Marshall. Kapag kakaalam ko, bukod sa Great Marshall, iilan lamang sa kanyang mga pinagkakatiwala ang tulong ang nagsasagawa ng amo needle. At maging ang kanilang kaalaman sa paksang ito ay mababaw. Naglabas si Dexter ng isang piraso ng jade sa kanyang bulsa. Ito ay walang iba kundi ang jade seal. Nang makita ni Johan ang jade seal. Agad na tumulo ang mga luha sa kanyang mukha. At napaluhod siya sa harap ni Dexter ng may kaluskos. Nanginginig ang boses niya dahil sa mga alo ng emosyong bumabalot sa kanya ng mga sandaling iyon. Yung jade seal. Ang jade seal ng Great Marshal. Ikaw ang Great Marshal. Isang karangalan na makilala ka. Great Marshal. Nagsalubong ang kilay ni Dexter. Agad siyang naglabas ng isang stream ng enerhiya upang bumuo ng isang maliit na hadlang sa paligid ng manor ng Chieftain upang maiwasan ang iba na marinig ang pagtawag sa kanya ni Johan bilang ang Great Marshal. Kung malantad ang pagkakakilanlan ni Dexter, ang kanyang pagsisikap sa ngayon ay magiging walang kabuluhan. At ang pag-urong na iyon ay makakaapekto sa kanyang master plan. Tinabi niya, bumangon ka, Gayun pa man, hindi bumangon si Johan. Sa halip, emosyonal niyang sinabi, Great Marshal, ilang dekada na akong nakulong sa T.S. Island. Iniisip ko ang aking tahanan at mga kasama sa north nitong mga taon. Na pa nga ako na muling makasama ang aking mga kasama sa aking pagtulog. Ngunit hindi ko inasahan ang pagdating ng Great Marshal. Haha, maaari akong mamatay ng walang pagsisisi ngayon. Kabanata 2530 Sabi ni Dexter, bumangon ka, ang iyong lugar ay hindi ligtas. Kung malalaman ng iba ang aking pagkakakilanlan bilang Great Marshal, hindi mo kakayanin ang mga kahihinatnan. Noon lang napagtanto ni Johan ang kabigatan ng sitwasyon. Mabilis siyang bumangon. Great Marshal, patawarin mo ako. Masyado akong pinaghirapan. Sagot ni Dexter. Sige. Alam mo ba ang geographical na lokasyon ng TS Island? Umiling si Johan bilang tugon. Paumanhin. Great Marshal. Ilang taon ko na itong iniimbestigahan. Ngunit hindi ko pa rin alam kung nasaan ito. Ang TS Island ay. Ah, natatakot ako na wala ito sa parehong espasyo o dimensyon gaya ng mundong ating pinanggalingan. Kung hindi, walang paraan na hindi ko dapat matukoy ang geographical na lokasyon nito. Ngunit sinabi mo lang na mayroon kang paraan upang magpadala ng daan-daang tao mula sa labas ng distrito. May balak ka bang ipaliwanag iyon? Tanong ni Dexter, bagaman hindi ko alam kung saan ang lugar na ito. Alam ko na mayroong isang daanan sa kalawakan na direktang patungo sa Eurasia. At isang anting-anting ng kalawakan ang susi sa daanan. Kapag lipas ng mga taon, Nakaipon ako ng hindi mabilang na mga patak ng espiritwal na tubig upang mapangalagaan ang isang anting-anting ng kalawakan. Ngayon, ang anting-anting na ito ng kalawakan ay naging lubhang makapangyarihan. Kaya ayon sa teorya ay posible para dito na maghatid ng daan-daang tao ng sabay-sabay. Nahulog sa malalim na pag-iisip si Dexter. Kung gayon, mayroon ka bang paraan upang may ang maraming tao mula sa labas papasok? Umiling si Johan. Hindi ito maaaring gawin pansamantala dahil may dalawang uri ng anting-anting ng kalawakan. Ang isa ay nagpapadala ng mga tao mula sa isla ng Ties patungo sa labas habang ang isa naman ay nagpapadala ng mga tao mula sa labas patungo sa Eurasia. At ang anting-anting ng kalawakan na aking inalagaan sa loob ng mga dekada ay ang dating uri. Maaari lamang itong maghatid ng mga tao sa labas. Ngunit hindi nito madadala ang mga tao mula sa labas dito sa T.S. Island. Kung hihilingin ko ngayon sa iyo na pakainin ang isang anting-anting ng kalawakan na nagpapadala ng mga tao mula sa labas papunta dito. Magagawa mo ba ito? Tanong ni Dexter. Sagot ni Johan. Oo, pwede. Pero aabutin ng ilang taon. Gaano man karaming espiritual na tubig ang mayroon ako. Ito ay walang silbi. Nangangailangan ng oras upang mapangalagaan ang mga anting-anting ng kalawakan. Napailing si Dexter sa pagkabigo. Bukang hindi gagana ang ganitong paraan. Hindi ako makapaghintay ng ilang taon. Pagkatapos ay tinanong niya si Johan. Nakita mo na ba ang tinatawag na TS? May paraan ba para mahanap ko siya? Umiling si Johan. Hindi. Timula nang dumating ako sa TS Island. Hindi na nagpakita si TS. Sa buong isla, dalawang tao lang ang nakakita kay TS. Tila ang mga campmasters mula sa Hilaga at Timog. Mayroong isang ritual na ginaganap tuwing limang taon. At ang dalawang campmasters ay maaaring makipag-usap ng personal kay TS. Great Marshal, kung gusto mong makilala si TS, hindi imposible, makahulugang dagdag ni Johan. Oh, elaborate, ang unang pagpipilian ay lumikha ng kaguluhan sa pamamagitan ng pagpapakilos ng napakalaking problema sa T.S. Island. Maaari mong matakpan ang ritual na pag-aalay ng mga espiritual na bagay kay T.S. With that, lalabas siya, o maaari kang makipagkumpetensya para sa posisyon ng Camp Master. Nagkataon, next month na ang ritual. Kung magiging Camp Master ka, makakausap mo ng harapan si T.S. Tumugon si Dexter. Hindi kami maaaring pumunta sa unang pagpipilian. Bakit? Tanong ni Johan. Takakayahan ng Great Marshall. Hindi problema para sa kanya na patayin ang lahat sa TS Island. At saka, pagkatapos pilitin si TS na lumitaw, malamang na hindi rin siya katugma sa Great Marshall. Tepuso ni Johan. Ang Great Marshall ay ang pinakamalakas na martial artist sa mundo na hindi malalampasan ng sino man. Kaya naman buo ang tiwala niya kay Dexter. Paliwanag ni Dexter. Nasa kamay ni Ties ang asawa ko. Ti kung gagawa ako ng malaking kaguluhan sa publiko at alertuhan ang kalaban. Natatakot ako na gamitin ni Ties ang aking asawa para banta ako. Kaya lang may tago ko lang ang identity ko para makilala siya at tambangan habang nahuhuli siya. Saka ko lang mailigtas ang asawa ko. Nagmamadaling nagtanong si Johan. Ti Mrs. si Dexter bilang tugon. Napukaw ang curiosity ni Johan. Kakaiba iyon. Timula nang dumating ako sa T.S. Island. Hindi ko na nakitang gumalaw si T.S. Sa pagkakataong ito, personal na lumabas si T.S. para hulihin si Mrs. Cruz. Great Marshal, maaari ko bang malaman kung mayroong anumang bagay tungkol kay Mrs.? Cruz na nagpapaiba sa kanya sa iba at karapat dapat para kay Tiaz na kumilos ng personal. Nakasuot ng maalalahanin na ekspresyon. Tinabi ni Dexter, si Lacey ay isang sobrang babae.